Va? May joker sa isa. Sa taga tayo mga lapay. Hindi para. Balik yan lang. Small size atin. Small carpa. Lakin habis bayar jadi kami tuh itu jago cukup kuat tapi cawi mana nggak ya tetap tapi kalau ini bukan aku pasti jadi kalian serapnya em tuh sahab lu main sama bang buset ini naman banget ka here kaya wala lang yan nakakayan pag next gilid ang galing yung ka ang bagyo Grabe, tumatanggal sa to. Kaya yung waiting na ano, pagtakbuhan, nagtubas ang girls. Kaya mo talagang nito. Isa ko na ha. Bread? Pa? May joker sa isa. Sa taga tayo mga lapay. Hindi para. Balik yan lang. Small size atin. Small carpa.